Okay, hello everybody! Ayan. At dahil boring ang ating hapon. At dahil boring ang ating hapon, gagawa tayo ng pagkakabala ng aming game. Ano ba yan? Kain na tayo, Piniknik! Dahil meron na tayong dalawang babae dito sa grupo. So it's Rhea versus Bating Team. Ayan, halika dali. Ha? Hindi ako nagtawas na. Rhea, Bating kayo dito. Dalawa kayo. Kayong dalawang team leader. So, topic sa tas kayong unang magiging kayong unang pipili ng inyong magiging team member. Ano lang ito, plastikan? Oo, bato-bato-pick muna kayo. Bato-bato-pick! Okay. Since ikaw banalo, sino unang mong pipiliin na member mo? Isa lang muna. Oh my God! Sino ka dyan? Sino ka dyan? Bakang! Bakang, okay. Rhea, ikaw, sino sa'yo? For me, Wilmar. Wilmar? Okay, Batingo. Madam. Brenda. Okay, dito Basta ba yan? Basta dito na kayo. Ikaw. Ay, bakang kaubo na mo? Next, ako naman, Ay, saan nababa ng panty ko? Layla! Itay! Diva! No! And Oh my Victor, God! dito ka na sa Alibay! Alibay! Victor. Ayan. Simple lang ang ating game. Okay, first team, kinabating, then kayo. Pwede lang kayo mag-steal. Wait lang, ipapaliwanag ko muna yung mechanics ng ating game. So, kailangan nyo hulaan yung ating word. Domen. Okay, so kailangan nyo lang magbigay ng letter hanggang sa makompleto. Kapag mali yung hula ng letter o mali yung sinabi nyong word, pwedeng mag-steal yung kabilang grupo. Okay? Siya na bahala niyan. Ang, Sa background music. okay, ang mananalo dito, May adlaw ka ninyo. may 500 pesos. It's. Team. Okay. Ikaw kayo maglaro dito, hindi kita napante. Okay, Bating, anong gusto mo? Kayo mauna or sila mauuna? Sila mauuna. Sila mauuna. Okay. Sila una magbibigay ng nasa kanila ang ano ha? Nasa kanila ang kapangyarihan para magbigay ng first letter. Okay, ready para sa ating first category is Nakakita namin sa likod, oh. country. 10 letters, 1 word. So meron tayong 10 letters pero 1 word lang siya. Ikaw first. Wait lang, sila muna. Letters na muna. First letter. Sino? Isa lang ha, isa lang muna. Apple. Meron. May letter A. Kailangan di ba sa'yo, Mano? Inom lang mo. Dito ka. Dito ka ba? Sila lang lahat? Hindi, A na sila. Oh, pag mali sila, kayo na. Okay. Next. Next letter. Boring naman yun. Oh! Oh, meron. Ito, wait a minute. S. Wala. Sino ba na? Wala. Next. Kayo na, Bating. Kami na. Sige, bigay ng letter. Hanggang 10 minutes, okay lang. Bigay na ng isang letter muna. Ayan daw. Letter nga, 5. Tapos pag alam nyo na yung, ano, sabihin nyo, guess the word na. Kung alam nyo na. Ito may leader. But, Si Usama. Enda. nanay? Wala. Ikaw. Ulo ko ano? Ay ba? Hawa mo! Wait lang. N. Nanay? Wala na. Ay, sama! Nanay. Guess the word na. Ay, wala. Letter? Para sa S. Sa S. Di mo mo, wala pa. Wala. S. Walang S. Wala. Nasabi na rin nila yun. Letter K. Wala. L. Walang L. R. Walang R. Isa pag-guess. N man to ganina. Wala ha, di man Walang N as in nanay ah. Bigay mo na ng letter. M. M meron. Dalawang M. Una, pinaka-una at... Wait lang ha, relax. Ay, Mar! Ay, sa... Wait lang muna. Huwag mo na magsabi ng letter. Saglit lang. Analyze mo na.
Hoy, bawal maghawak ng cellphone, ha? Magbigay ng letter. Wait na Kapag kayo magsama-sama, guess na word. Magbigay mo na ng letter. Letter daw ba yun? Letter ba yun? Amoy bugok kung ka wala Ay, magkagawa. lagi yung sa'yo, bugok nga lang sila ng sa'yo. Letter ba? P. As in? Pineapple. Wala. Guess. Guess. Mozambique. Mozambique is correct! Oh, di ba alam yan? Hindi mo alam yan, mga zombie ang nakatira doon. Mga zombie. Mozambique, malapit sa Tanzania, Kenya, mga nasa South Africa na bansa. Oh, di ba? So, 1 point sa team Bating! Magtabing noon na tayo. Okay, next category. Dahil kayo ang winning team, kayo pa rin ba? O ano? Okay, next category. Okay, ready? Play or... Play, siyempre. Okay. People. 15 letters, 3 words. First letter. Letter A, meron. At, iba pa. Isa lang. Sarap. Bawal ka po. Ako. Letter. B. Bawal na. B as in baboy? Wala. Kayo. Basta pag nasabi na. Bawel. Hindi na alam yung bawel. Bawel ka sumagot, ha? Bawal. Letter O. Meron. E din ma. E. Wala pa. Letter F. F. People pala. Basta tao to. Next letter. E. Eagle. Meron. Dalawa. Abi pala. Oh my God. Dapat may time talaga to para mabilis. Dapat may time. 5 seconds. 5. 4. 3. M. Elmar. Walang M. Kamukyot. R. R. May R. Five. 4. S. May S. Tatlo ang S. Hala! Ay, kamala ako! Guess the word? Princess of Tales! Mali. Guess the word! Princess of Wales! Princess of Wales! Princess of Wales! I see. Princess Diana. Yun ang tawag sa kanya. Princess of Tales, uy! Akala niya yung pelikula. Prince, okay, 1-all! 1-all! Sabi ni Diana. Kaya ako sumiri kayo. Okay, next word! Kaya. Next word, 7 letters, 1 word. Melmar! Letter A, of course. A, meron. Umon maganda. Animal. Bawel. B. Bugok ka. Letter S. Walang S. 5. 7, no? 4. 3. N. Wala. Elephant! Elephant! Elephant? Wala. Wala na kayo. Kayo mo, Bikon. Oh, mali. G. Walang G. Letter O. O, merong O. Meron ako. Tagaraw? 1, 2, Letter R. 3. Wala. 1, 2, 3. S. Walang S. Ay! 1,
2. Ano J Ford? Walang I. Walang I na. U. May U. Alam ko na. Hala! Buffalo. Buffalo! Sa Buffalo. Buffalo! No, Buffalo ay isa sa mga kamag-anak o kalahi ng kalabaw. Diba? Buffalo. Na, ang yung anak niya ay si Babalo. Na apo niya si Alvin Babana. Next category. Foods. 8 letters, 1 word. Bawal. Bawal tumawid, nakamamatay. A. Merong A. Elephant. Ano ba? Apple. Ano ba yan? May mutat pa. Foods. 5. 4. E. May E. No, mayroon. Sudan naman. Food. Hala! Kare, kare! Hindi. Tama Next. Wala namang A dito. Next. Go, Mar. Letter Y. Y wala. Seryo, i-common. Sige lang. Ano ba ka? Si baka magbowel na tuloy. Letter 5. Walang T. S. Walang S. L. L. Walang L. O. O meron. Hala! Ano nila alam niya? Ay, oo. 5, 4, 3, 2, letter M. Meron. Isa na lang. Hala! 1, 2, Guess the word? 3. Yes. Homemade food? Homemade is correct! Hindi naman dapat. Pag sinabi food, dapat yung mga food na food. Klase siya ng food. Pwede siya parang sa people. Kapag sinabing food, processed food na siya or cooked food. Basta may kinalaman, it's a homemade food. Yes. Homemade is category. No, the category. Diba? It is the... Pag namin category, ibig sabihin, adobo, ganyan. Homemade food. Homemade. No, that's kind of food. Part pa rin siya ng food. Homemade is category. And choices is yung mga adobo, ganun. Ayan ha, vlog ko to, kinokontra mo na naman ako. Okay, next. Ayaw ko na, uy. To all Wala yung man-made. movies. Letter A, of course. Meron kahapon. Tulo Meron. na kabuok. Dalawa lang. Tulo na. Isa. Letter O. O. Oh. Letter F. F. Hindi pala si G4. Letter I daw, sabi ni J4. Merong I. Ay, bongga. Hindi ko dali. Okay na. Letter N. Okay. N. N. Oh my God. Wait a minute. 1, 2, 3. Ay, letter? N. Palagi may, mas makuha, mabali mag-complete. 1. Meron pa. T. Hala. Meron siya. H dayon. Oh my God. Naubos na. Letter H. Oh my God. Dugay kay mo. Ilay ma. Klaro na kayo. Ano? Use the word, abo. Dugay tayo. 10 minutes. Klaro na dali. Ay, Wait mababas. lang. The word, abo. Klaro na kayo. 4. Letter M. Guess Melmar. up. And guess na. Wait. M. Letter M. Wala may M. Naman. In the name of love! In the name of love! So, 3-2. Lagi. Homemade. Why lang ang homemade? Last category. Pag nakuha nyo to, kayo mananalo 500. Lyrics or song? 12 letters, 4 words. Letter A, of course. Walang A.
Lyrics of the song o title of the Basta, song? ayun nga, lyrics or song. I daw, I. I daw. Walang I. S. S. S ko. S muna, S muna. Wala. E. E. Merong E. E as in, Ethan. May isang E. Labakang. Letter O. May O. Kabakang saan ang O? Saan siya? Bawal ang konsonan. Consonant. O, di ba bubuk na? Ay! Dami O. My God. 5, 4, 4. 3, M. Dugi kayo mo. 5, 4. ano nini yung 3. F. F. Siyempre, 4 yan siya. Walang F. O, di ba? Mark, why is that Mark? Mark. Ay, Mark. Ato din daw gun Mark. 1, 2, 3. Oy, 5, oy, 5. Four. R. walang R. Ang feeling mo, Bright? 1. 5. T. Merong T. Ay, perfect. 5, 1. 4. D. D. N. Hinay dyan ako. 5, 4. Guess na. I know that! You don't own me. You don't own me! You don't own me. You don't own me! You don't own me! Ano sa Tagalog? You don't own me. Tagalog. Never will. Ano? Tagalog? Hindi mo ako mag-aari. 3 all at dahil dyan, take 500 ang dalawang grupo! Congratulations! At dyan natatapos sa ating laro. Maraming salamat na kasama si Relia. Ayan at ang ating the rest of the gang. Ibigay mo na ang 5 bawel. Go. Ano yung mga bawel? A, E. Mga